kaya kakakubid tanong na din na ni paano manamaran tanong makipus gawa tanong o ay si A o marata sa pagsisa katong tanong na ngaralan ng kakubid o ay lagi na yung isa kumiyaw na dadin amya ka seminar na tiyapi ka kami kikabi ba hindi po amis isa din na estisyon sabas isa po rin nagiraab pang-estisyon na din ko tawakuan nailay kami niyang buna katalo-kataw din na kawan patkataw nito sa baba ana diyan kaya gadbog tanong pagkin nagtanong man nakatay pagkailangan tanong si isa diyan kaya mga seminar tanong diyan mga madrasa tanong lagi na mo to madrasa Miss Abdul Hamid social distancing diyan ko to at tanong di namaris isa diyan ko to di kapanta diyan ko to agama alhamdulillah sabab si na katiyan niya kung madang kaya muhadir tano adang kaya sayang tano o ay pampangita si kuwaba susisay kanyan maanang ang mga pagalitano na mapia kapag sumsiran sa Saudi Arabia sabab sa isa diyang koto amana may aswatan si anak na ang diyang gobyerno tano diyang mga sarang kinagtano na gano'n ba kaya mga sarang yan laman ka inya naggulan nila na so agama na di tanong magkiswaswa paano natatano ang bumanay kapagaligtas tanos isa diyan ay panolon ang mga yaw ito wabarakatuh yang untuk kabasan untuk bebayang na imanto na mapagin ng katanong langun aktivitas ibanto ko agama na aya matatar kita ng mga suranga ulo na dapat siya ko dapat pangkapuun na may din yung mararata gino so mga jamaang na piya next talang siya na tiga na mga sempurna tanong mga next year kaya ino ba nila ni matusuhans post na cancel so pagkapuun sa entire mga ingin kaya po pagka naikimantong tayo ni post sa Saudi na 60,000 na Cebu sa pamanang mga tao sa Saudi Arabia. So mga pada country na da cancel. Na ilga. Na, mana niya na pianix tanang iwag pita sa mga jemaah na berang-berang na reaksyon. Di pamana ati di keratagino ta mintin tarup pakasong at naging utadar makasong masisingay na. Ati na isala na sempurna tanong mo. Dataro kapanian tagira Ramadan na udah ka makan niya na sempurna ka lagi mo na deta na makapaghaji man to na sempurna tanong mega next year malo ko misin ni kanser na malop ke o pamana pagkatagwi sa kuan agad sa mga pa pagini tanong wala kasabutan na o mga leaders pamana mga Muslim leaders saging dunia agyang kaya may susugati man to na aya sakatawa mampunay dinira kami di nirang ni paghistoryan kigal pagsi nagyang na World Health Organization understood si kigalbag para makontroliran na sa mga Muslim pero sa Saudi Arabia uman ragun kabulya ko kami labi magatos ka country na iman to na mielga niyada yang isa nanuduo si sa ubaya haram paniw kami sa waktu na hindi kami pag-ubayakan na taga Russia. Mga na Muslim ito sa Russia. Lani man ito Amerikano namin ay hadi. Ay man ito namin ada. Nagyuti, pagkita nung wala kasabutan na yung mga leaders o mga Muslim agiin na kana iniubad dito betad ikaw. Pamako pagilya nga na kana ubas sa katanog yung yakasagit siya nga lockdown. Kaya muna po na makasagit ko lockdown na sumang asahaba. Allahu Akbar. Sabab pro na puna ko nagugan ubunan empase sa giyang na nakialak doon mga sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa natawakkalu alayhi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fahuwal muhtad ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله على المبعوث رحمة للعالمين
وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Mga babayakan awis kanu sana mga pagariakan na so di mga darpa kapag yakin na laybay sisa gyang kaya piti barangan na darpa na ditanu di mana lamat si wala sa ayam ananian na gyang kaya kapapantagan rekatano masa ka suman sumanga tibo wala na tutundug na malalimu tibu Rasulullah inna idhamal bala ma'idhamal jaza swati yen sumang ala tiba na tutundug na namang ala balas gyang kaya maulawla tanong na adin apakah tetap pun si wala hikmah na ditanupun katawan datanupun na ya mailay na gaybay na ayat tumutundug si na kepakaya kamapi anu mga Muslim kepakaya ayat tundug si na kamapi anu mga Muslim kasi sa Quran na emat tataguhun na fa inna ma'al usri yusra madagla mga ayat so margan na tutundug ng wala amalbun giyon kaya keruraya barang-barang amyang betul ayat itu target na so buhay o mga Muslim na kepakaya adna pakataling umaragtan mo masa apakah daya so mga Muslim po ay mananian na kebalusan sila nagyang putua ka arurairan datang nagyang kai mangugulatan ng mga babayaran ditanungin di mana lamat si wala kailangan po Muslim na makabagrag yung muta determination yan gyang putua katutumanggan sa ayat po at tatagun wala ko saksis kena ubah ko so kada to kena ubah so tamu awasi tatag wala so saksis ko kala tamu Artinya po kasusubod ang mga tanong kaya soalan na kung abo unfair kasualan na dahil lagi dia daw pamana muntol na ilo to dan yan tago ko kada to kaatong yung piyaso mga tao ng mga kada to yan sa katanong kanugatan ng mga dato ada piyaso ba polis na dato mapan nanti ditanong pagkataan sa saksis dan yan tago ako tamo kaatong yung piyaso mga tao na tanong yan sa katanong lagi dito mo dan yan tanggo ka pangatataila kanin kau pa makaroon yan tiyang uso saksis at ibo tigupen ng mga artista akakuti si Bugal Bugiran sa gawin nasa katanong na dato niya pukas tanong na si tiyang wala ko agama ngayon to o pagagama sumiskin malaita mo da kataidian nganisan situation nakapagito niyan na sini buradu Allah tabaraka wa ta'ala apian tu na ibtadian nagupun pagagama na yutik bituan sa saksis ulaman pamanakan manusia wa faman zuhziha 'anil nar wa udkhila al-jannata faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul saat nanti wala sa tao ang makalidas ko naraka sabi sa tao ang makalidas ko naraka kanang mangiti palilidas sa nga dunia kadapya pan so tao nakapandag nga kapatay abkur ka dip na ba nga kapadapadan sa dunia nagsisir ka so iman sisir ka so agama na fakad faz miyaka ko ang agyang dayatin taman na saksis ako yawiyan sa alungan na mo makasulod ka ko surga ti wala nagibtid ang lagi diyan ay manafaz pamanakapakapas kanubagi ang kaya dunia at ipagamagan ng ganatang tanong mga babayaran niya katumangan mata wala uway imanto na sa lakaw kaya sa buto pagtaw siya ikot kategumbia ka ayak kaya sa buton na datarang kasasabuton ng mga Israel mga Yahudi ayat katataguan akapipir o kapitegumpyo kapagintaw na soka ko asik baradi sa dunia na di ayat itu na so mga sahabat Rasulullah na siran niya katapsir sa ikot dito kategumpya na mga tausiran at taman si ko history na taman sa bangit na siran na sa timan atura misa sa udun inu niyan misa sa udun atur kay nao das kanin makagabi
dan makautu Allah. Nah, miyakaw makilan su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, siyaw anina tianin mempuna dua timan atur ramisa seuno. Takap Allah Akbar. Nah, la ilaha illallah. Nagyutis mga tao ayam mana niyan na miyakay barat sa pagalungan tanuso kiranso kipaginto tanong wagama kaway tanong na pagilya nadaan tanong mamakatan mo nagutan mo pagagama na kaya pasangan tanong di nadaan tanong mga lidato nakanabaginan kaya original na inuto inibagayo Allah aladiwan so nabi tanong Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kapara an makapagagama so miskin din yang kida o yang miskin kaya mana niyan na atin yang miskin surah-surah na sa kapanari Allahu Akbar gilti sabab asikong kapakumatan o kuburtan o makamatan sa alungan na mori na paganyan pag-imbestigar na sa mga pubri na ako ni Dawera na Allah sa mga pubri at mga paratian yan na sabab ko kailera sa mga tasiksa tirung kirana inu kanu ya ayuhal insanu ma garraka bi rabbikal karim hey manusia atundad nari ini ka balam bener ka sadang kaskus atau Tuhan ka ya aku natir nang mga miskin na ya Allah mele ngari ya karena ginir kami sutigu mga patataru saralaga makay sa minggelaw nga si pagutu na makay sa minggelaw suga singgo bimi adi bindagi ketayon na maka nang sirang mo sa Quran di pubrirkan wa gusto ayam mana na Nabiullah Isa asu Isa na ibu tamu kaya nami anu sa kitab na sati mana saldeu sati mana basu yang isa ko na pulala ko sa disyerto na may umani na saka to mga puputin niya na ulo niya na salde niya nagtigi na tumoy tumo ayam mga kasilde ang umatakan na disyan na inibigay ng tasati mana salde na sa kanya manipukut sa ulo may umani man na saka to beginom na ayam peginuman niya naging balap pala diyan na inibigay niya mga tabaso yan sa kanya na na kagiho damati na dumiyagong bita orang na miyag pasagyang putwa upamana kayo na miyang manin sa mga papanong na miyag atras kakadistribunian na miyang manin ang utalian na miyang manin ang managyang putwa mga upamana mga padapangang yang na sumisirong na banyang gunumiyalang langit sa tingin na ya Allah na sabat ko kaya nangarang na miskin na dapat makatapos na miyag nagsasura nabiyang natigwala na sebar ka asikan na kini ke surga sa katanuya na titua objektif maksudu momen nasib pakad ke kuduli surga way gupunta ng mga surga na miyakad ke kanusat dan lagi din nakapakad ke mga bubiyangan tigrin tanong na nga ako yung juga makampat kasara matigrin tanong na tere miya tigro mga sahabat na sa tanapan miya tigro mga sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam so mga bayi yang kutu ternagang kagia ada tanupan makawit sa lockdown nang nyakyaw kitan din o mga sahabaw Rasulullah ang original lockdown kaini kiniagaran ng mga Quraish na disiram puisaan sa dagangan disiram pakapumasan sa dagangan si isa Makkah na ini tapok silang sa gimut ini si Besir ng mga desert amang gede-gede alungan uy na seko suldot teluragun na miyang gulawla agyang kuto kekaritan na bay na sabab sa abanian kekan na suwata yan na sikun pagkagati sa agyang kuto kapakasusunan na kasusunan ang iyong tagatasinan niya na guro kiran na basilang mo din di kapagilan ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sabran sabar kanu fa inna mau'idukumul jannah nanain wari kaite talaga kan wala sa surga nah gyud sa papa misibar siran na iman tu narandra dengan dia si ko makubriran nasa tanong piran niya wa amaru ummati baina 60 wa 70 sana bumana paglitan idedeti ko nabi mga matakan na paglitan ng pulago peturag o petopuluragon iman tu no pakay banata sa kalalago na dito no di mandugay na di ka padali di magampadi sa giyang adunya kailangan na kataguan tano sa kagud sa dunia. Uy, kanaway no tanong katago isa kagud ka banga ngenek dunia kasisiga sa dunia. Ayam itu turo kagud ko dunia. Nagyang kuto ubar ka makabalaban sa ikapungil ka mo kasusuat Tuhan ka. Makapantag sa dunia agus akhirat.
na ayang napakapagubos siya na so para ko dunia na ayang gaksan so akhirat way lagi katir Rasulullah tigyan naman ahabba dunyahu adarra akhiratahu sa din sa tawa may taralo sububay ako dunia na napakapagubos niya so alungan niya na muri na tumoy-tumo etan mapakapagubos siya so dunia di so alungan na muri ka undo itaro sa kapisintan na sa alungan na muri mga bubayagan tanuran tanong piyapiyaso awin akal tanong panagunta man tanong kay man to na ayag na kumakalilin di maginutaw sa ngalyolo pa so pamana mga tao na makasisilan ta direksyon yan taman si ko kang bubuhata taman si ko kang bubuholay taman si ko pamana tabya kan diditaran na palin sumisili so direksyon ni man to mga Muslim uy nagibti sa lagi duga pagkaturog pag naman tanong ini nag-dress sa tanong Allah titwa successful o kapag hindaw nasimbuat tayo sa agama dapat ada pun kaya pedan-pedan ka sa dunia nasara maswat ka sa Tuhan ka palalamatkan si wala ay mana niyan na di mapipeso ka pagintaw ka na soposo ka napakalindagang kasap panalamat wala ka biyanoy ka na Muslim sa kato Arab apo sa United Emirates lalagang na gibut tigin na kiyang baluyak na Muslim na baydan rakan $1 billion na di naman simbil kaso Muslim na piyabaran mo sa napag-asa niya mo surga na sa mga kapir na din tini bubuwal ang tapilagin na baka nanayaw nila nasa tanong na labi at ano si Karasay na inaw sa sabaran tanong kadi buyak kete mga babayagan nagipagdatan so ay mana niyan na kasasapungit tanong kung mga orang tanong na sasabaran tanunan kabadi ka tayo wala di tanong na rin mapaparong uy so mga bay nakataw naman na wala di tanong mapaparong kasasapungit kung mga oratiyo na sabaran yung dunan kaang kanong baloy ang mga tindus rabaw sa kanong man yung baloy ang mga artista ko surga uy yung nga na mga artista yung to sa Manila na ginan yung mga itagong ko narakaupun siya dito o wala unless o pamano to ba siya wala naso mga tao mga bay ayam ano niyan na perat aniran sa wala na sa panganiran sa orat tira na ginan mo yung mga artista makumatanong sa anong anamuri Allah ngayon na piran ilan yung mga mga artista piran di ka tainiran yung buta mga bayang pagkasurga pinagalul panganinta amin bagaimana niya nakatiro Rasulullah tigin na subayang pagkasurga nasa bauna hulatan 70 lapisan di diter na ka makaisa ka makailis na 70 lapis yara mo ko sa kihami wara isyap na kilip ng takatulan ka sa kaputi ka ino mo bungabay na nga ng mga artista dahil nabunan ng kuway. Nagkanaw ba lagi sa dunia awin akal kaso ipumasa ka sa ipagilis ka. Nagyang punto mga ito pagkasurgan wala na at na mga kayo ko surga inna fil jannati syajaratun matanag tigo Rasulullah at na mga kayo ko surga pakipumbagin wala ko mga ito pagkasurga niya na mga bayi pinindira na ginawanan si sagyang kayam ayamanan yan na kajihilan sa dunia masiratu khamsu mi'ata sana la yaqta'uha na ay perlibutun ako na kali anak kayo na ay perlibutun mag anak na 500 ragu na ginyam kalibatan Allahu Akbar nakalikap ka pamularo subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu Akbar namyakap pamula ko sa sapon na ingin ako bagana ka tinda ka beritan na kaswata ka pendinaw na kasyan na di ka dipanas me kaisa lautala na umawa na makapundugan sa kayo na giyan ko tatig Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kayo na fi akmamiha hulalum min ahlil jannah na giyan ko to mga foundation yan utak kita dunian na mga kabinet aron pengu agyan ko to mga toko surga so mga diter niyan na peto na ipunditer na pamanan kabayakan na litis nakahiro na usuda upamana layas daduna husna upamana uman din gawin ako man ang takalilitis at diyan ko ta mga gamit tanuro ko surga waso mga liter na ka imbuluan na ka sisang dunia na bad na mga ayamanan yan na mga asawir si damialin yung upamana bay aban yan pakasisal ain yan sa dunia ayaw kaya ano nag-i-India
India, Pakistan, ganyan ang mga pada country ya. Si sa Saudi na Amerika nun. Si ibu sa paman India na kipa kasi sa Iran matero minat dunia mafia na malaer ka di dunia Abu Sutawiya. Wah, jadi sebab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ini pasesyan na subaya ketagun sa perhatian na afdalu indallahi damis syuhada. Allahu Akbar. Malai arga si walau tala digam ta mga tao apapaka tarsik niyan aruguyan sa lalang wala. Gimpo ka sa pangingasan ng orata ka. Ani po kayo mga dato. Uy, iman to na orasay kapun nagunta man tanong ka orasay kagya ka man to napapatay niya maranyari Habib Subangit. Uy, sama niya na aya ito nga mga ulama na marani so kapagkatali mo Imam Mahdi kaso mga Muslim naman ito na miya kunggang anton ilidiriran ba nakituro ka lidiriman ito mga Muslim sa dunia da agiyan nga na ni Mantua Prince Muhammad si isa bin Salman si isa Saudi na connecting na si sa Amerika dahil Mantua ayaw di Mantua pegat mo ko lidirin mga Muslim lagi po nga na president si isa Turkey asay ko Erdogan ayaw man na niyan na ditiro girawan sa media sa pagkasakitan niyan sa mga Muslim ang mga leader sa tingin na sana kan wala tingin ng mga club. Oy, naday man to tanto may tuturo na duty sabab ayat pagatanon siya na kapag makatali ko masuk Imam Mahdi. Na oriyan mo ka pagataling mo Imam Mahdi na pagkaw masuk Dajjal, masih Dajjal. Ang duty kumis niyan kapag dia mo takabasa ko kagairo sa Juan. Dia mo to hindi muhadar ang sa Juan na dia yang kaya kapapantagan ni mantu at tigiran na kubid na kapagaya pada isi ako old awilin no Dajjal sa timan na nikal ka iman to sa mga tao way inikal ka iran na pagkatali mo sumasya ko Dajjal na guilty tito paman na marang ka malipad sa tiwa ko mga Muslim kaikaya nga niragyan na tigi nakateso surga nakateso naraka na hindi ko maperhatian na isundan kasi sa nga naraka. Oy, napikiling at tigo na biya makaw masang tadar pa na kinunin ang sa katama na pagupak niya. Upak niya nagpiakan lagi na sumyol ko na may atras pa napiakan lumitiyan man. Allahu Akbar. Eh, mga bubayang nagipagay. Ugi na ni makaw man na biya lang sa mga ugi po ang aparat yung tanong yung manto. Ako pa man na tabiya na dapat makasampay pipiya na kapakay ang miyawatan din lang. At si madagla niya ako aging ako bigna. Madagla gumi nagsimbayang sa masjid. Madagla gumi ayaman niya na seminar. Uy, madagla pa mana sutis wallah. Madagla man to akya mura lang yan. Nasa sa kedi-kedi. Kedi-kedi buya. Naip no bako masud Dajjal. Allahu Akbar. Mga bubayang nakipagdata. Miya ka to mga kada niyo. Pumana putulaso. Activities si wagama ka bapya pa nagnakan tanong suka pagagama na uman gawin nakalabatan sa mga murtanong na sidap kisong ko karunot agig ako yung tanong na kumatanong malakal mo uy kaubaso ka papasada wala sa ikapagin ito mga tao na mapapasada uy so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na akaturuyan na tigyan na pagagbagan ng awaluma khalaqallahu qabla ay yakhluqas samawati wal ard al-kalam pagampagan ni dapat maat ni sopeto lapis sa langit ang sulupan ay ilan duwal laak sa ina kalam utapansum na kaya ko na maat na ay tigurasul nakata sinapansum na pamana sabangan sa depan nakata siya na Peter umun wala oktob surat ka na tigunang utapansum ya Rabbi ma aktub itu umun ato na suratan natigin oktub maqadira kulla shay'in hatta taqum as-sa'a ayat tigin ay surat ka na surat ng kaso kak didiyang kako kulangon usay sa taman sa bangit pamakas ka na sigay na paduwal lang pagpakatamo ka niyan na pagkatamukan uy sigay na paduwal ako miskin na isa lang na miskin nga berang-berang pamana di man manggulo no bapalitan ng mayor bapalitan ng gubernur ka dito ng mga pelite sa rapa kada pumula sa pamanarapa ay dapat ka no kailan yung man na-counter wala uway ka anay na niya na mayor anay na niya na berang-berang anay na niya na pangingitagon anay na niya na upaman na parmer
Nasi mana nang sahuran? Lundudu na? Uy. Nahnu qasamna ma'isyatakum fil hayatid dunia. Pamana pinggung na miya tigwala suka pagintan nyo sa dunia. Warafa'na ini puro amay susabot na kanong kusabagi. Di mo takabasag wa adna beradna pangingisda, adna padagang sa margas, lalu ang bida-bida. Nagyang kutwa, bita dan rakawal abutad, naroon nakapunalamat iswala. Sika niyan inibitad ko miskin, napakalagas o panalamat kakwala. Nanay nuwari, kau pa maka miskin nga si nagupun na kamaswat sa wala na daan lagi nagkaroon ang bilyon na rin sa anuman ng muli. Allahu Akbar. Uy. Kaayakat adna hadis Rasulullah umanis sa katawang Muslim mapakasulgan wala na sa timan na dunia ay bugir ka kay kirkun. Sadeng na tekapenutos sa 10 ay man sa 10 dunia na sa kay kirkun sadeng uy na umanagawiin na kumana nga sa kataib umanagawiin na makainkrisa nga sa upamana kape pamikiran kadaw ba si umanagawiin na kumana suto sa kalaloks uy katiruan na nung nabiyaw tigyan na in ahlal jannati la yazdaduna husna kama yazdaduna fid dunya harama. So tigin sa mga tao sa surga no managawi na kaumanan siya sa pangatatain sa lagi din o kapag tayo sa dunia na umanagawi na kaumanan siya sa kaluluks. Di kami tatapian na nataginip umanagawi na kaumanan ta sa Allahu Akbar. Na guilty pungayatan, guilty objective destination talo na sa surga o Allah tabaraka wa taala na yang buta ka ba sa kwa gibungo tayo sa pangkasa ulunga apakah surga ang wala na khairum minad dunya wa mafiha na tumo di sa dunia ang sutawi yung pumunta kunggung mga tao mga bayi apakah surga ang wala kanaw ba suguso mga minidiri kasok pagkasurga ang wala ba isa nga dunia na sa kanyan ni Raisatul Jannah presidente yung mga bayi ko surga Allahu Akbar na udah kasih papadugok kumbayang na ay roga kayo pumana panaman-naman Allahu Akbar. Na ilan yung manuto sudin sukya sa butol ng mga sahabiya. So mga karubo mga nabi sa ayat titwa paginatawan sa pamana daatian taman at tanitya sa nasusurga na mirawiran ang makapaginitaw sila sa dunia sa emana kapaginitaw kasisirutan. Okay. So mga karubo mga khalifa upamakasi sa masa taon yung na mga karuma gubernador presidente equivalent a presidente dataro ay kini Umar bin Abdul Aziz kaya ko paman na ma-amers kanyan si sa pumalupa Hijaz nakagir ko patay na didang ko ni karuma niya na gusto mga matayan na sapul o gunum kato mga matayan na tiga diam ko to pumasabas ganatan na kadal sa mga mata ka na dabang agaran minibagaw na mimbot ko so Umar bin Abdul Aziz na swat tigil sa mga matakan na ay mataan na ginggina kong kiran sudikiran manunumpang na inibagang kiran na tigil sa manunumpang kiran na ay manan niya na wat tigil no paratiran sa wala na siyapan siran wala na punir na tigil ni paratiran sa wala na siyapan wala na miyapan utul sa kitar as sumagang bawatan Umar bin Abdul Aziz na palapalyan niya gubernur sa lupa Hijaz ginatan niyang kiran na swagamo na piyakang barakat wala kano ba iban to ayat din na ayat mana niyan na awid akal ina uswama ando man ka degree holder watayan apya pedinya ni propetan sa mga waktu iman to na asar bu ama degree holder Allahu Akbar na ginan ribat way as kapi pikirawin aguswama watayan na kitika tigumpian nung baru degree holder nakatigumpian kami ni tulud daga bunsi pamana kamarginan lalay nak ni di mapanutul ko mga seminar gemutas sa kato milyoner sa Pakistan piyaka pag-ispileran sa Iran na doktor na si sa Amerika uy nakagiya ko na pagaganta sa miya kapasag sa Amerika na miya pasagin sulangon na kuwanyan na miya kaburtun na inibali na initawag alaw niyo sa tayo nakaya kung alaw niyo sa airport sa Iran na mawabelsir ka miya stroke miya paralyze na si mini panarusi sa emergency room sa hospital nakagya ko na din siya karatalmod at kuno mga doktora katatan siya maka niya ko masiyama yan binisita niya na liangag ko nang utawata yan na doktor na tigin nandi siyama na tigin na katatan tigin na kanaubagin ng siyama dininin niya siyama yan
tigina kayo ginan siya baka. At tigina kana ubaginan siya mga ginan suri duyakan. Iman tu tigina miatang kita terima nak wala na daw kumatuon so kamapianan sa alungan na muri. Ka buku dia tigini ni tulod si ko ka pamana kamar gina na miatang di man tu ada na kepasanag na ruar. Si ko ikas atrak wala na dapat tigin membenu kasala ko tigina inuitan rak niya magusina. Iman tu tigina ginan sa mga riduyakan na rungun tumyong busa napas. Dari menutup mga kubayan. Naginan katawan tanui dusa sagyang kanandangang biyata sa wata kasi ko agama kasala ko ini biyata kaon. Lagi pamanghitungan upang ibarat yan aya ini dua taka na 20 agu 5 ragun udi na 10 agu 5 ragun na biapag iskola sa doktor emang pwede dengan 60 50 na aya kapasagin na minus na miya pulplik sa doktor na mga 10 agu 5 ragun o 10 agu 2 ragun na aya manan yan na namapasado to na aya manan yan na 10 agu 2 ragun na saka mangguna mibulukan na senior na dapya so pagkakangan miya doktor suata ka na pemasakan yan sa kenegaa sedap na di nga kata mga pamata dia miya doktor no na apa kaisa mini kibugay niya kaso kapamana hakon da oy na upama kapya kapag gamanga bangas kanya dinti mimbal piyakang belia ulama na makaw bakas alungan na muri na sengkadang wala sa sangkad amat dihaya di su alungan na musulan Allahumma na gitu di rupi pagandisan sa alungan na muri way na gitu sabab mga babayakan nakipagadatan giyang kaya modu akan na nudulakan aging amyalo yung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na siya akan pagpus aging yung muhadara kang ayaman niyan na ando manay ketan mitanu sa ayat sa titu ay degum pia tanong na makapagagama tanong di tanong ribet nang aya pamana ko tanong mentality tanong aya saksi suman siya na so kalair ka sa dunia naginan ko ni mentality yung mga Yahudi mga Israel asanin sa kalang usang dunia nang duty o pamana bubaliw nila nagito ko ni saksi buligan na so Muslim na ayat titu o pamana mentality niyan sa mga mumen na dataro mentality yung mga sahaba ay successful na sa mga to kapantagan na kapatay na luluso agamo Allah apelid na mga makukwasi ko di sa dunia naginan mga oripin wala na yang kaya pagusay na kakaroon sa makambot aging hadis Rasulullah na masasastri sa aging apak pamana masa taniman do paganiro na utat tigina ya'ti ala ummati zamanun pakaum atiyang kumangumata ka naging masa ayat karinang sa kabibinasan niya na muhimmatuhum butunuhum ayat tigina pagbidiran na akal naging mga tiyaniran na masasastri sa nga masa taniman do at nagkatunog ang mga to kelipatan niya sukan tutungan niya asar buko papanuat niya uy anak katunog kami ni tulang kaya so pagarinian mga lulutian uy kami miya milyon na rin namin boleh nami kupon na niya pesan niya kakukumpon niya nagtiyago niya sa pulis do na sungun-sunut niya na taga-bukid na dirong pakapungin sumung kakagi ka man ito na pagkal ka naging utaso niya na pulis do na buwan niya din minitulak sa mga lulutian ino to na muhimmatuhum butunuhum ayat tigo Rasul na ipagwidiran akan lagi ang mga tinoklaniran mga tiyaniran pero tinoklan na siya na makumbasa ko mga manuho na sumanod siya na tiyan manu tanong nutup mga sa pamanangwan na kailan mo nang masa to ni mato lagi kinabadan isa so mga lokstan mo mga una matang wala ka pramigyo ng uto lulutta idis ka niya ng makakibinasa nakapangutangan niya ng uta siringan niyan sa margas iman to na miyaganan kasara ka pagpagkakasutaw na ababiyak kaya kita kaso siringan niya miyad dagingan lagi din na kadua tigo Rasulullah pagka mga umatakan ko kagano bangkit na wasyarafuhum matauhum ay butigin na dikiran kikilalaaniran diran dikukurmatan na sumang alakiran ni tamu nah apesok katutungan niya na madagla dinya kelibunuban niya lulutang utakwang ay pukili na malumarong baikan di diteran tingin na mga ningan mariki ko tingin na di nakikilala siya ano ba na lulut niya magusina Allah Akbar kain ito nakagya niya dunia ya Rab naigi na maulolo at ano iman to uway tumuno tawag yung mutapiragyan na disutungan niya o ba di
piakas isa no nabitigan na la takatao ubakan matigin tutulaka wala tabaga doon ubakan mo di kakarangita uway ubakan matigyan ididengki wala tahasadu yakuno ibadallahu ikhwana na baliw niyo ginawa niyo magariya ni sikwala waginan di wasiat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pakalaan sukang giginoy dia muta silaturahim katutungan niya na pakalaan tanong yan kaati pa mo mako masubang ita na mitutulak ka sa mga lulutra api kapasangan ni kapagaman na pati man at tibura sula di terima Somalia to sini mayo pat uy api kapasangan kapamuasa kasimbayang na pundra kasi siya psika sa nga pat kakalas yung mga taon na di terima Somalia paganiron na akon liwalidahi marangit sa kapaluklos sa kano mga riyak ng mga kuwan, mga watak ng mga bay, mga kamudan na madagli man tasokya mo din naman nun na di niyang kakilala si ina yan. Uway, natutusin niyo asukasunggan na si magtaguparwi na yun. Uway, banyo di tutusi laliw na ka, di kumbut tigura sulak kailiang ka, sa kailiang gugaw ko na ka, ama susuatar ka, nasatim anay hadiat yarima. Imbugira. Uway. Penari bunga di mapangingi pusin agi gira bu kita lawasin dan di kapam sila. Nah madagla mga baiman tu mga mama ada gegunya sa loksenga dia susunya naga sa sapi. Nani man ang sapi kada gegunya inayan. Dapat ditilibu no pedi na sapi na di pangangan. Sige na sami aso ka. Lagi gitu asok bugo. Na sumampu manusia ada sabab ko kaya pa susunya sa gata sa sapi. Na bupya to ni masusuin na yan na dabanin ng lamod anak terun na yan uway na isanan ako niya silum sama ko kaya silum po tanong wag mo uway pamana ino manuto gira to siniwa gira di magaki kasumimbo bata madagala din niya sa sabutan giyang kutua pamana inimbuat aku penawata giyang kutaka putuk bediru sabuk na giti bituan agama sa akika. Oh, kena bagi bunga takap sumbilnya sama takam yang takap tumidun sabu. Nah kalau tiba nang tafaul tigoran, emang tafaul arati. Toto sini ya. Kira sekarang dikepukan uligan kira ini di mubota. Nah dia kuto akan tempedi kuat sabuk. Nah telu magputro. Pakat telu bagi dia mutabukian. Nah susah bagiun na petiguun sa lumboya pengungulan. Penuh bagu tapugungan sama bis na ayat tafaul agama. Na para kon mamis suka pegintaw niya sa dunia. Ano man nakuto ng apya miskin na miya kapipit ang makatataman niya kapegintaw niya ada mga awida kalian. Ano man nakuto na miya kala kapkilya ko na maleta mo ko natagin yung malaliw din na lagi doon sa sebel sa kamang musingin. Kamalaliw yung mga awida kalian. Naguto, tapos ikadul arati sa nguto kapitumbili wata sabuk totosin niya. Nanguta sabuk yun natataguni na yan. Ino tu na ayat tafolro aratirong Islam na para kong papadat ang sinayan. Api ay lalo man sumiyang ako na kwantano ka pupuno mga tinya swina. Ibo ka pakapamito niyan na may lingang utawatayan na lagi dutapay sa buto. Tu mas malay nga riswata di swina. At nagkito na kay man to ay pwede pang-estro kumangay na. Matan na nag-iyan. O tag-iyan. Siya watayan ka din yung perhatian. Piray man ti mga baya inaw miyatay tayo na rin rumitang watayan na inya ni guys pero kawid akalian yung watayan ikalitang mo na baka pugunot sa ka mga baya mga budigo tigil na umay ka naman nakakuan natagiling basigap pagkatutong sa gingan na mga tabiya mga diskuan Allah Akbar ino to na tiyo uno to ka ganyan para tesina yan na lanyo man ang utos sa kato mga siya pumasok Musa na nasa katawa manguda na dapat makapangaruman na piyakin baliwala sa wala niya na munti ako surga siya raga tamani man to na chichad kapag ginandi kaya di sila no tetani ino minigal do na yaman na niyan nagyang kutwa sa katawa manguda na anay amayan ayaman na niyan na miyalok-loks na piki di mata niyan siya may gulo ko masamusa na ako ni piki din ang mayan andidik kapakan yung nagyan na piya may bunyi siya mayan nakapamay bunyi na mindibu na
aga gini ang walungan na penungit niya siya maya. Ay, Ama ko live ke ngabibiyaw. ay na, oh. Uy, nani mo to? Na, mimbal ako sa bubag. Aso bubag, kaya guni na. Buwan, balag. Mimbal lang ito, ama. Na, ano naman lagi na kalilimun. Na sumiyungon na bubuon niya siya maya. Ay, do. Na tingin na makulay na mapiyakap kilian mo. Na, kanya pakailin siya maya na susustenir niyan. Na makailin siya maya. Tingin niya karita mo na malita. Na maling sirat. Bubag niya siya maya. Nakagya ko matayag yang kuta mamuda. Napiyakin balay wala sa walay niyan. Si sagingan na ragat kaludan. Nasiko masaw Nabiullah Sulaiman alaihi salatu wasalam. Namiyakay sa ko na pamanadis kanya ni Iguan. Pamanakay so Sulaiman na tiruntay benar na lakskan ni pagampagan ni makaw dasang eroplano. Nasagdi sana yan ang tingumalaw sa mamagataw to. Medyo niya mo nga miyakasin di sino sa kaludan. Nanti pada niya, namiyaw man ng utas sa kataw mamuda ang matatagpo na piyakin bali wala sa munti awalay ko so pamana sinsar kaludan. Nagyut ame ko mo masubangit nagyuto ko ni pagisapot wala. At pag ito ko surga yan. Nyati ko no Sulaiman na ano manari kaya ko ngasi na pero tulian. Uy, mutagib mutakala ini gagawin sa loksya. Na nanti ko no Sulaiman na sibita. Rakakadat mo ka na tara tigini ko sa nga nakadato kawin anak-anak. Pumunak na kay tingin na din na awit ang siya kan. Law. Dan yung ano to kala ini go na padanan sa ay man na tiriman sa Amalia. Isa na pangalinggutan sa mga loks tamu. Ay pa kayo sudan niya na kasuin na nagusuma yan. Ay ako na sarap na sa mga ginuin yan ay gap na ni pangalinggo. Uy, ako sa mga totoo edit na pangalinggutan. Ay numan madagli man tao nga tabi na sumpung di man di maginto na adat yan na. Pamana sumagod sa gyud mga loks na banyan sa man yung didepoy. Uy, natigbubugi yung talog sa miya si puta yan na mga tao ko na dapat ka. Na ay katalo di tiriman so malyan na ay kanu ikadua na mudminu khamr so mga to di maginom sa pakabron. Na sa kanong mga bayi na mabupukas kanu sa ay buwan di maginom sa bayi pakabron sa bayi sa pakabron na mutani niya ni pamulong ang utabir. Buwan na pakamarakan na tigin na pamulong na kayo ng abir na bulong na mga paratya. Kaso haram na bayi nun. Mapapagin na paman haram mga pamulong nga debo ka pakabulong yan ka. Na ay ka talwa di tiriman so amalyan at tigo Rasulullah na katiur rahim mga tawa di mata o makitutungan na yan. Di manulak sa gagaw. May tikit-tikit na paman nabubun yan di ka pagingin sa siringan na diugan na karo sa o paman na lumpoy at tiga kami ako makakwa sa bunggungan anak ko nino muka balusi. Nagkikita ko nung bagyo ito eh. Paman na pangalingo ko na lillah para bukwala. Pumumagay ka na para bukwala. Man a'ata lillah. Sa dati Rasulullah sa tao di mamagay sa lillah. Wa abgada lillah. Nagudiskan yan di kerarangitan sa para kwala. Di na kerarangitan ka sa mga watakan na suat-suat ka kwala. Kena ubaya nguni ka perangitin na iblis. Napakadistak madal iman na ginaguni mga tuwa tarotop sa paratiyan niya. Paling lillah sudan. Oh. Na ayaw ko na ikapat, adi tiriman sa Somalia na di magibadat, nagyang kutwa, ayaw ano niyan na al-musahil. Tigo mga sabang taon na nangyara so nagtiginaginan so tao mapasang ikapakipraratma na di siran na tiging magang bintyan sa kalaw nun so tuluguin na niyatay siran ng mga taon na nagpakanarakan. Iway, natutusi diwanan, ginanigakot na, nudan tanwag yung ito abuduak no. Pagkaumat tigo Rasulullah mga tao ay pagwidiran akal nagyang mga tiyali na kalipatan nila sa agama. Ikadua nagyang muta mga tao ayag wa dikiran imbantu-bantu sa sakauliran na sa mga lakiran itamu. Na imanto na makumanan mga bubayakan para tiyak sa makumanan. Na ay katlo na wadinuhum dananiruhum. Pagkaumamasa mga tao ayam ananya na ayam beliuniran na antapiran kapagagaman na piso. Misya mo diyo ya ay mo ka pagilbugirang ko agama na kagya piso anda mga to'y mantua dinggilubog ko agama na ala-ala sa purunak piso-piso sa baba ay mo ka pagilbugan niyang ko agama na ana mapipigiryan nun uway ana mapipigiryan na salakaw na ginan ni mga tao ayam ano niyan na pagkaumat tigo Rasulullah ang masa kaginam tanwanan na iman to na magagidamanan uway
panganitan wala ilidas tanong wala na ako na kapat pagauma na wakiblatuhum nisauhum at tigin ng baloy nila na kiblatiran na sa mga bay. Uy, pamananin o kasakitan ng example na sukirumay na mabubula decision making na sa mga bay. Kailangan na subay na kabaganyan sa upamana ano ba ini na ka-importante yang kuta desisyon ng mga dato. Sige, suad ng mga karumanian. Sala ko suda karumanian. Na, so kung suda karumanian, so mga loks ka na, ano ba na desisyon ka na, subki. Na, di mga tao yung manto ang magubaloy. Ayam ana niyan na matataling masang sa tanong. Tanong sa babsa ko man na masusupak agem to katerong nabita na Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-rijalu qawwamuna 'ala nisa so mga mama na makakawmiran sa mga bayi ugi naknap manuba kagibigan ka sa lauda para dato o supakan yan tutusin niya ay katerong nabi na tigina la ta'atan li makhluqin fi ma'siyatil khaliq di tigin kapake anutan sumatag kaden amay ka kisupake wala apa sumaman ami ko pemana beradu sana ka pagi bangun di wai datang membubay na ay mapianagyan mo to transparency managyan mo tadi di kapakasina mo ta pia na pakumaya na tigu rasulullah ulaika sarul khalq mga tawanan amyam makarata-rata akaden na gina di sabab pangabubiyagan nagi pagadatan malum yakatas agyang gaditan no sikap muhadara na lupang dudo na nagyang ko to kabasa ko ayam ananian na uman kami tasbih nagyang uta subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah allahu akbar na makapamula ka sa sakuna kayo ko surga na uman isar kanong naginan di batadong di pagasinda ko surga way kalit lipatin yung nagyang ka di kapagro di sa dunia kapapapasad surga tanong umanisa na umanisar ka tanong na panagundaman sa kanuman na mga binas kami mga terigong balay pipya kung ayaman na mga kanzu mga bangko yung siko surga kama paparukan magila sisiran no mga wala niyo baka gutuminda na di karon di makapanasbe na isa lang utala na palyad nutup kikon ay man na nagkipako ito to si surga ka na giti sa mga bubiyagan na pagadatan na ino kanita no budi pamana makabuberat mo si mga pedamasa na ay pakaurian na kasi na yang gutwa kabasa ko kaya madaglatan to miarat agi dunian saging yang gulula iman tu nak kepakalum yang kapne saging yang kel yang kaya kapne haji tani iman tu 2021 na pala paletan di mamangni sa dunia makapuparumanan saya sampai tanu peruman wala si saging kaya pakataling Maria ragu na 2022 na makapne haji sa mga muslim panginin tanu nasi wala tabaraka wa taala adnu tu pakaurian naknon giang abiyang na miya turil si saging pakalundu adarul aitam para si kumangailu na so ay mananian na kepakaya kanu si pagaurian ka so na mapipikir na pagaputulil na so tayo na pamimili ka nun ko mga turil tanong saging baluhi palihan din ng mga pipya sa sel so kung masod ba niya nga tuturilan na naad na turil tanong sa pakalundu biyang nami niya makalabi niya sa pulugoy kaya kairo na sugrad na 50 pamana muriton uway, ang mga iluron, gimuta mga ilon na libre. Pananagunta man na may libre, may gimuta mga ilon, ebog pagkabili namin na surusok na uway ilo. Nasasanggil bugulang pagkabili ka, kaya man na nasurusok kinu upaman ng mga wata. At gimuta mga ustado na maasenon, na matang wala kada piyaso niyo kung bagiran ipanan iman doon na matatang inabayaran ng sukay. At tiga ka na siya sakripisyo ka nung kagiin na darul ay tamay. Giyang ka na ilo, na gipod tigura sunod akay po nga sa niyan. Na umani pisiro na bukyan na sa timan na hasaray bagir ka wala na sa timan na nila mapunra ka wala tabaraka wa ta'ala na giti pamana kaya pakauriya ka nung siya kapag na mapipigiran na turil niya suwatayan na pamimili ka nung mga turil tanong kapag berang-berang na turil na so pamana kapag na mapapano so turil yan na una turil niya suwatayan na kapag niya kami sa pakalunod at imimintin na kanon mistikbal siya kung mga loks sa mga wata tulil niya sa pamanawatayan open ng tanwanan isa na kata ini perintah na binibigyan ng gimuta pamanawata kap meeting kami kami sa gimuta o pakata kami Rano Region Executive Council yung kaya pamana kaya paka tindig aging burn na mimbal aging mga leaders tanu sa aging pamana umpungan sa gimuta
70 kami ang tulo kada kami na ma-include sa mga NP, Montarano Region Executive Council na pamana kami membro ko na miyati na ko nuto kagi na ini presenta ko sa giyang to local monitoring team at tiga na giyang tatori lami na baganang sa kopya para na sida kung mga military na makikilala ka na ubanan na dapat lang mamaya pumarata na miya kasuwa ko pungi mayor at na agusi sa pamana munisipyo na baganang sa giyang kopya para pamana dito na di panagunta manan na giyang unta ka ba sa giyang unta bubayan ay man to na sa gobyerno tanong na sekreto na tanto na ni man to pakapapasangan pakagigipitan ni man to sa mga movement para siya pa man Islamic movement na di tanong to paratyan may to na kilos tanong ugit na paparatyan tanong kung kumplet tanong sa protocol o gobyerno nakakitap na rin ang tanto dataringan na sunggano kong mga ibarat sa mga turing na mga madrasa na kumpleto ka sa paman na pismas o kaparon ang apisil diga para di ka kasinta ko gobyerno ka munot ka sa protokol pero di tanong punot o batano man tupuda sa mga movement tanong Islam kami ni taman tanong batano ko mga panahon di dapat ako sa gobyerno layo nagyuti sa ba pagini tanong wala pugumanumanan wala sa darajat agyang kaiyam niya ka planusi sa agyang kaiya station tanong sa nga baloy amin ni balay isang tayo station sa Marawi ako gigalango na di maka ngalupag sa mga seminar nasakat na pagpudang sa dua apaka pugumanumanan wala sa mga pamikiran ng mga pipya nagpugumanan sir wala sa riski di ron limang gusto kaya man niyan na di tanong si Randy pumana di tanong ditutuluda sa dua si tanong na kay mati-muti mo ko surga wala makasirin-sirin nga natanong amin ya Rabbal Alamin وقال ربنا ادعوني استجب لكم امين يا رب العالمين اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربيانا صغيرا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الاحياء منهم والاموات اللهم رد الاسلام الى المسلمين ردا جميلا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم بلغ مرادنا إلى بيت الله الحرام وزيارة قبر النبي صلى الله عليه وسلم في مدينة المنورة برحمتك يا أرحم الراحمين يا الله paginin namin kay Allah pagade mga kasagaman kay Allah baluya kami kau na instrumento ya Arhamur Rahimin baluya kami akasan kapan magamasang dunia ya Allah Ya Allah pagin namin kapagikasin kaya Allah sukat tayo ng mga Muslim ya Allah pakilakain ka sukap na yan di agusuka pag umarasang yan pagkataling umaramun ya Arhamur Rahimin Ya Allah pagin namin kasyapan ka sa mga Muslim ya Allah riskin ka sa mga pobre sa mga miskin pakalubudi nga sa mga tokikarag na ni Allah suad na mga sakit yan na pamakadaan nga sa mga gadamin na niya Arhamur Rahimin Ya Allah timo-timo kami ang surga ka Jannatul Firdaus lagi daging akatiti mo imantuak alungan ya Arhamur Rahimin Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar subhana rabbina rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh ay man ibu ka kini pagari ko Habib kan kau ngira kan kiano so amin kasuan na wate na kabay na matulit na way siya la ate bugi kata so kopya dia muta turin la miro sa pangalundu mga mama ay nga kanina turin nakate hugpong ng Maranao Foundation Incorporated Darul Aitam ay man Darul Aitam na dar pa niya mga ilo litahfidil Quran kapmuray sa Quran agu katerus Arab na mapian na uy wal agu adu menakwan Qiraatul Mujawwadah emang Qiraatul Mujawwadah na uman jamaat na giuti urasa miro supeng di sa kabete sa so diga di pangintisa na jamaat na giuti urasun to ka estira mga mata na gubalo na mga taidara miro na aya di papang dia di papang do na sa uta jilmo na mga international sa iyo na nagpa kaya di rumi mga diso so mga mata yung mga muda kaya pa sumiro uy balasan ron wala kata jatuh tandingan sagi kam torel na kata si sangnya mo bali ron na pamana mudir presidente si Sheikh Abdul Karim Banisil si niya Sheikh Jalil Mauna
Ay mga Ustad Amiro na siya kay Abdul Nasir. Ada pun gini na siya miya pangan sa Malaysia ay ako di papang sa Lugatul Arabia. Katiru sarab nemulan iman to pengdo kena sarab nama pasal sun nemulan na isa lutala na di mam nusu katiru sa sun su sabanano. Yang akhir. Arab pamana kontrol tiru su ta sa merano sa sul. Na aya kasalan yan na 10 rakaat sunat. Allah. Lama kaya na niro. Away, oh, ito naman. Kata diskresi na wala suka pagkasuka. Tayo dapat ako. Ay, may akap Lagi pa rin. Oh, wala sa kanong mala.